Ay. $163. Pangalawang gas up. Thank you. Share lang ako.
sa may ano, sa may gilid. Sa may poste. Ah. Uy. Lipat lang, sirahan. Sirahan lang sila. Lipat. Alas 12 nasa Pilipinas na tayo. Bakit na? Alright. Hindi na ang dagat, pero hindi kami kakain dyan sa kaibigan. Sa taas na kami kakain sa binubang panahon. Sa group. Doon na kami kakain sa baba. Para mas makatipid kami sa oras. Para ilang oras ba? Tatlo, apat na oras na lang ata. Tulog ako. So, taralan. Yagahin natin ito. Dahil na ako nakaramdam ng awit. Kasi, tuloy-tuloy ang ano, takbo. Hindi kami masyado ng patay na. Para mas maaalakal makapagpahinga sa Antipolo. Tapos, sasabay ko na lang siguro yung mga bunga ng gasolina namin. Titignan ko kung nakamagkano kami. Alright, sa Antipolo. Alright, malapit na tayo sa Antipolo. Yung last na ano, seaside. Kain na natin talaga. Pero iba na makakakain dito. Makakakain na tayo. Ibang mamay. Dito na. Oh, nakata? Ikaw? Anong oras na? Ha? Ay tayo? Ha? Sa baba? Hindi ko lang aram. Oh, dito sa may baba. May nagkakamaga dito sa pag-agi natin. Hindi ko lang aram kung hanggang na yan, tanghalian, may on. Ano? On?
Full tank ba yung ano, premium? Ito yung subdivision na sinasabi ko. Thank you po. Ano? Ikaw, wala kang sugat na iba? Wala, yan lang. Wala lang? Sumabit lang dito.
Nasabit siya, nabunggo, na ano siya. Nasabit siya sa sasakyan. Binundol ka? Oo. Mabit pa ako nakapag-bumundol. Ay, tumigas yata ah. Ano? Namatay? Ayun oh. Cambio. Ayun yata yung minto ah. Yung minto kanina. Hindi yun. Iba yun. Iba yun. Nakita niya yung nangyari. Dahan-dahanan lang tayo. Tayo na, dumulas ako kanina eh. Dumulas din ako. Paano kaya yan? May ano ka? Gas-gas ka? Kasamad ha? Sige. Ito lang ha. Ito, hindi wala naman dito. Bukol oh. Pila yan. Ba? Dito to. Manibela mo, pumaling. Di man siguro. Tumama dyan. Nakakananong ano. Nasabit siya sa kurbada eh. Paano kaya cambio niyan? Madulas na dito. Nakakana kami dito. Yung toko no. Sabi ko parang baka ako. Nabangga kasama ko. Hindi ba lang huminto yung nakabangga. Anak ng pato ka. Overfit ka hindi. Ganun lang ang nangyari sa kasama namin. So, nangyari ng konti. Lapit ng truck. Change natin. Kapit lahat.
Bukas nga, nakalak. Nakalak. Ha? Nakasikwat. Makulong. Makulog talaga yan. Eh, kumayod dun eh. May panalilipat ako dito. Napa. Dito wala kasing, ano, dito wala. Para. Ini malangaw, naipit pa.